Hi mga lalabs! Welcome to my channel! Hi mga lalabs! So, andito na po yung mga orders. Yun, i-unboxing natin. Worth of, ano to 4,750. Ayan. Ayan siya. So, buhay retailer. Actually, break time ko na yun. Ayan. Unboxing natin pa. Sa loob, hindi ako hindi ako makapag-video. Kaya dito na lang. Ouch! Hira. Break time ko lang. Bili na ako ng lunch at kuha ng order sa baba. Okay. Ayan. Ayan siya. Ayan. Tapos mamaya, 11:40, balik ko. Hindi ko sarap yung tulog ko kanina. Kaya ayun. Ouch! Nanisip yung kasi ayan. Masuko yung mga orders niyo. Mga lalas. Wow! Dito na po siya. Ayan. Ayan. So, ang dami Mas dami akong orders dun sa red. Ayan. Dinikit kasi sa plastic kaya masira yung plastic. Grabe na makadikit na. Ouch. Hindi man lang nilagay ng box. Yan. Yung mga orders mga lalals. Ang dami ko niya. Dito na po yung mga orders. Ayan. Ang dami. Ayan. Ayan siya. So, ayan siya. Ouch. Ayan. So, ayan. Yung mga orders ko lahat. So, parang yun lang ito lahat. Wait. Parang may mali. So, ayun na po siya. Yung mga orders lahat. Yan. Orders yan lahat. Here we go. Ayan. Ito po siya. Later ko na ito isa-isa mag-picture. Yan. Parang may kulang tong orders ko Oo, may kulang. Mamaya, tingnan ko. Tingnan ko doon sa listahan ko. Pagpasok ko sa loob. Yan. Yan na yung mga orders ko lahat yan. Here we go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15. Oo, may kulang. Ay, siguro sa next batch na yun. Kasi nahuli ko yung pinasa yung iba Yan. Basta 15 pieces ito lahat. Yan. So, ayan na po siya. Yan. You want my destiny. You want my destiny. You want my everything.
Huwag kang kakatok kung hindi ka rin papasok. Huwag kang mangistorbo kung bigla ring maglalaho. Alam ko ang galaw